Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY solar power bank with LED light. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na for more DIY videos, tips, and tutorials. Para sa ating project, ano nga ba ang ating mga kakailanganin? Una, kung naaalala nyo ang ating DIY street light, ito ang ating gagawing DIY power bank. Click nyo na lang yung I button kung gusto nyo makita kung paano natin ito ginawa. Ang DIY power bank natin ay simpleng upgrade lamang ng ating DIY street light. Kailangan lang natin ang second component na ito, mini boost converter. Ang boost converter ay may low voltage input na manggagaling sa ating battery at may output naman itong regulated 5 volts na magagamit natin sa pag-charge ng cellphone. Pangatlo nating component ay ito, hook galing sa luma kong wallet.